Ito may gahapon na din akong daot na. Tamis. Amis na kayo. Udong siya uduran. Tamis niya guys. Saan yung trabaho eh? Kana sa kuha na nini, ay na magper... Ato ng trabaho, kabautan mo. Tanawang ganin mo, araw matarong. Kika mo. Sakit. Ito na lingguwang kinuha na ni. Ay, saan paglit ng trabaho? Kita ni mga hindi maayo. Dami kayo, tampis. Tampis kayo. First bunga pa ni guys. Lamin ka to ni wala sa copyright.